It's Monday today. It's 14th day after Typhoon Odette. At ngayon ay nandito ako sa harapan nyo na naman para gawin itong video para sana tuloy ko pa rin yung pag-shoutout sa inyo guys. Kasi as you know, di ba, ang schedule natin is every Sunday dapat. Kaso nga lang Sunday kahapon, ang panahon naman ay hindi akma dahil napakakulimlim, umuulan, grabeng ulan. Hindi tumitigil kahapon kaya kinakabahan kaming lahat. Talagang kabang-kaba. Sobra. Ngayon guys, ay gusto kong mag-shoutout para matupad natin yung dati nating pagsa-shoutout. Kahit hindi live streaming, ma-mention ko lang yung mga regular na nag-comment dito sa ating videos. Sana lang ha, I cross my fingers kasi minsan hindi ko makuha ang internet guys, mahina kaya minsan hindi ko talaga makita kung ano yung mga comments nyo, kaya sorry guys kung hindi ko nasasagot kaagad yung mga comments nyo guys ha. Pero nandyan kayo lagi sa isipan at puso ko. Kaya nga ako gumagawa nito ngayon, itong video to, para tayo ay, para ako ay makapag-shoutout at ma-mention ko kung sino-sino yung regular na viewers natin bilang pasasalamat sa inyo na nakasubaybay sa aming channel at sa mga suporta ay walang kupas ang papasalamat namin sa inyo guys. Always yan. Heartily talaga. Okay. Ang unang-una kong i-shoutout guys ay yung kaisa-isang naging member noong yung nag-member siya, nag-join dito sa Rich Cheats na nagbibigay ng blessings na kahit paunti-unti ay malaking tulong na sa amin yon. Si Fermina's Kitchen. Siya po ay nag-join. Kasi dyan sa channel, as you see, pag in-open nyo Rich Cheats channel, nakita nyo, merong sa right side merong nakalagay join. Siya, pinindot niya yon, kaya siya ay yang dapat na pasalamatan at lagi kong isi-shout out dahil siya nga ay napaka-generous. Thank you so much, Fermina's Kitchen. Shout out ko sa Fermina's Kitchen. May channel din siya. Kung pwede ay paki-subscribe nyo na rin. Visit nyo ang kanyang channel at ang nakakatuwa rin na marami siyang mga luto, cooking, about family. Marami siyang mga videos na magaganda. Okay? So, ngayon, umpisahan ko naman yung mga latest comments, guys. Ito yon. Wait lang. Sana lang, merong internet, Sana lang may internet. At ngayon ay nandito ako. As you see, kasi, paalis kami. Para alibay ito na makapag-shoutout ako, ay alangan namang wala akong gagawin. Kaya magpalamuti ako ng yung pagpiprepare ko every time na lumabas kami. Ay ipapakita ko sa inyo, i-share ko. And then, ngayon ay gusto kong pasalamatan ang mga latest commenters like Prince Michael Acob. Ayan. Sabi niya, ang saya niyong panoorin, be happy lang talaga. Sabi niya, thank you po. Thank you so much po. And then, Nova D. Si Nova D, ang sabi niya ay, I used to press the sliced tomato a little bit on the lemon juice. Ang kinument niya is how to prepare the best exotic Paco salad. Ayan, yung Paco salad kasi ay maraming nagko-comment niyan dahil yung exotic salad na yung native na bibihira ko rin makita sa palengke, kaya every time na makakita ako ay bumibili ako. Favorite salad talaga namin. Gustong-gusto ng mga anak ko. I used to press the sliced tomato a little bit on the lemon juice. Same with the syrup of bagoong or fried dilis and ginger.
Press them together before pouring it over the pako and mix them. Wow! Totoo yan. Ang sarap nito. Ang nagsabi ay si Ma'am Nova D. Okay? And then, next is itong nag-comment sa Children's Hunger, Thirst, and Anxiety Strikes Ubay after Typhoon Odette. Ito kasi ibinidyo ko last week. Ito si Jane Ciruhano. Ang sabi niya, keep safe ma'am. Thank you so much po sa mga nagmamalasakit sa amin. Thank you so much po. At itong isa ay nag-comment sa how to make chicharon na may laman, pork skin crackling, swak na swak pang negosyo, ay si Sir Romelito Gulijon. Ang sabi niya, pwede naman na hindi bilad yan, sablay. And ang haba ng video nyo, umay. Yan, binasa ko rin kahit negative. Thank you so much. Kasi kung walang negative, ay wala ring kabuhay-buhay ang channel natin. Alam nyo, ang kuryente, kapag ka walang negative yan, hindi yan sisindi. Kailangan positive and negative. Kaya hindi natin maiwasan ang isipan ng mga tao ay hindi magkakapare-pareho, magkakaiba-iba. That's why, ito naman ang opinion niya at nakita niya sa video, ay thank you pa rin. Magte-thank na, anong pala nito? Magpapasalamat pa rin ako kahit na ganun na negative. Thank you so much. Okay. And then, ito naman si Claire. Paano maglaba pagkatapos ng Typhoon Odette na walang tubig at kuryente? Ito yung video ko the last 2 days ago. Ang sabi ni Claire, ahahaha, sana nga po magsitunaw mga bilbil kung maglalaba. Ariel din po gamit ko noon sa abroad kasi maganda sila sa white uniforms. And then, how to check the shutter count of Canon EOS 6D Mark 4. There is 5 minutes, I will never get back. Sabing ganon. Wow, anyway, thank you for your not appreciating. Thank you. Ito si Michele Gohike. Wow, siguro napakagaling niya. How to make chicharon na may laman, pork skin crackling, swak na swak pang negosyo. Ang sabi ni Jovi R ay 45 minutes na vlog sa paggawa lang ng chicharon, pero mukhang masarap naman. Okay, that is long kasi ako pag nagawa ako ng tutorial na napaka-importanteng mga bagay like for business, gusto ko in details talaga na gusto kong makuha nyo talaga yung in details how to na demonstration ko ay kailangan makita nyo lahat. That's why it is long. Okay, anyway, para sa inyo yun, para kayo kung sino man dyan na hindi marunong magchicharon. Okay? Kasi kahit na hindi nyo ma-appreciate na kami ay expert sa pagchichicharon, ay doon kami nabuhay sa abroad. Talaga, malaking tulong sa amin. Anong part ng baboy po? Anong part daw ng baboy yung pork skin? The whole body. Huwag lang yung parteng dito sa suso. Okay? Pwedeng chicharonin. Okay, taga Kuskus ng Kawali TV. Ayan, may channel din siya. Taga Kuskus ng TV. Merry Christmas, Madam. Di man kabulanon, Madam. Pag binolanon ra, kay nindot paminawon. And, ito naman, yung pakiusap mo, okay, sa binolano, no problem. Hindi naman ako nagpapanggap na Tagalog ako, or ano ako, taga-ibang lugar. Wala sa ganun. Gusto ko lang kasi pag gumawa ng video, maintindihan ng lahat ng Pilipino. Alam mo kasi, ang national language natin is Tagalog, and it is called formally as Filipino language. Ngayon, kung magbisaya ako, yung mga Tagalog, yung mga Bicolano, yung mga Ibanag, Ibatan, Panggalatok, mga kung ano-anong mga iba pang mga lingwahe nila ay hindi na makaintindi, di ba? So, ang Tagalog or Filipino language ay naintindihan ng halos lahat ng Pilipino talaga. Okay? So, kaya ganun ang ginamit ko, Tagalog, Filipino language. Okay, yun ang mga shoutouts ko, guys. Thank you so much sa mga
mga comments nyo. Thank you so much sa support. Ako pala, walang like ngayon na as you see, this time, anong oras na? 11:02 in the morning. It is my first time to see na may sunlight talaga. Tingnan mo yan. Ang liwanag. Sana ito na ang umpisa ng ating 2022 na maging brighter. Ha? Ang ganda ng sunlight. Wait, ipapakita ko ha. Sa labas. Beng sunlight, ang liwanag guys. Kita mo? Ang liwanag. Thank you Lord God. Ay, naarawan na yung mga ano ko. Mga plants sa baba. Ay, salamat Lord God. Wow, what is sunlight ha? Liwanag. Thank you Lord God. Hallelujah. Alam niyo kasi guys, it's been a while. Since noong December 16 na nagkaroon ng Super Typhoon Odette, wala na kaming araw na nakita. Ngayon, habang nagsasalita ako dito, na kahapon merong konti lang, mga siguro how many minutes lang, umaraw ng konting-konti, tapos na yun, nag-umulan na ng gusto. Not yesterday, the other day pala yun. Okay? Nagkamali ako. Okay, ngayon ay paalis tayo, kaya sabayan nyo ako dito habang nagdadaldal ako, ay ayusin ko na sarili ko at paalis kami guys. Paalis kami, pupunta kami sa, syempre, sa mga pangangailangan. To attend our pangangailangan. Eto at, okay, naka-shoutout na ako. Gusto ko rin iparating ang aking simpatya sa lahat ng mga nabiktima ng Super Typhoon. Talagang nakakalungkot po. Pero wala tayong magagawa. Talaga pong ganun. Ang kalamidad ng natural calamity na yan, walang makapagpigil. Wala tayong kakayanan na pigilan yan. Kaya prayers na lang, prayers always. Tapos nandun ang simpatya ko sa mga nakakaawang namatayan ng mga mahal sa buhay, nawalan ng mga tahanan, giba-giba po talaga, nawalan ng kabuhayan, yung mga hanap buhay, like for example dun sa mga farmers, sa mga negosyante, nawalan talaga ng negosyo. At katulad namin, nawalan kami dahil walang internet, nasira ang aming internet, sinira ni Odette, yung wire namin na tanggal talaga, yung fiber optic. Tapos lahat po ng kapighatian na nararanasan natin ngayon, I pray for all of you, for us talaga, na sana God bless us and give us 2022 na better, na sana ay malampasan natin ito, na sana ay huwag nang lungkot-lungkot at huwag nang ma-stress, at sana ay yung lakasan natin ang loob natin bawat isa, at hindi makalimot sa pag-pray lagi. Okay? Na malungkot ako, gusto ko mang tumulong. Meron akong mga tinutulungan, pero hindi ko naman binibidyo. No need na i-video. Yun lang kay noon, dahil may nag-request na taga Hawaii, kaya binibidyo ko yung sa Kalape. Dahil yun ay request noon, at gusto ko matulungan by announcing to people na tulungan siya. Awa naman ng Diyos, may tumulong. Ngayon, yung mga tinulungan namin na nawalan ng bahay, na ng kalamidad, hindi ko na po ibinidyo. Kaya, di ba? Sabi naman ng God, tumulong tayo, wag nang no need na i-trumpet. Pero, as a vlogger, minsan, napapakiusapan na i-video daw, para sa ganun ay yung ibang tao ay malaman na ganun ang sitwasyon niya, na para sa ganun ay matulungan. Kaya ganun ang ginawa ko doon sa yung binidyo namin noon. Okay? So, ngayon ay malungkot ako dun sa mga taga-ubay. May mga namit ako na nagkwento ng kanilang buhay, na yung pagkawala ng kanilang bahay, na yung kalunos-lunos talaga ang nangyari sa kanila. Grabe. Tapos maraming namatay. May they all rest in peace. May they all, their souls rest in peace. Diyos ko, sana naman
I pray for them. At alam nyo, itong pagkaroon ng kalamidad na ito ay para sa akin ito ay wake up call para sa amin dito sa Bohol or any person na hindi nakakapag-prepare para sa mga ganitong kalamidad. Now we know, dito sa bahay namin, asawa ko, si Edgar at mga bata, yan ang sinasabi namin na kailangan mag-prepare na. This is a wake-up call na mag-prepare tayo, na gawan ng paraan na yung panubig natin ay hindi tayo mawalan. Na number 2, ang kuryente natin kahit na yung line natin sa kuryente, magkaroon tayo ng sarili nating line. Yan ang wake-up call. Siguro mag-invest tayo ng at least man lang yung solar, di ba? Para sa ganon ay anytime na magkaroon ng ganitong mga sakuna ay ready tayo. Tapos yung mga pangangailangan sa pang-araw-araw ay kailangan meron tayo lagi. And then mag-impok ng pera, huwag nang magastos, huwag nang mabisyo. Yung mga bisyo dyan, mabisyo, hindi naman kami mabisyo. Awa naman ng Diyos, wala namang nagbibisyo sa amin dito sa bahay. At yun ang pinagpapasalamat ko lagi sa Panginoong Diyos. At ang number 1 pa, pangalagaan ang ating health, investment na napakalakihan. Kailangan in any time malakas ka na humarap ng kung anuman ang hamon na darating sa buhay. Kaya everyday, pinapatake ko sila ng vitamin C, yung multivitamins nila, yung mga ganyan, pinapakain ng huwasto para sa katawan at proper hygiene. Katulad ngayon na walang tubig, walang kuryente, maraming nagsasabi dyan sa Facebook na since nagbagyo daw ng Typhoon Odette, that was December 16, and what is the date today? It's already January 3. Today is Monday. Magmula daw, may mga nagsasabi sa Facebook, nalulungkot ako. I am very sad na mabasa yung mga nandyan sa Facebook na sila raw ay since daw nagka-typhoon at nawalan ng kuryente, nawalan ng tubig, ay hindi na naligo. Oh my God, bakit? At since daw ay hindi na naglaba. Oh, bakit? Samantalang since December 16 ay umulan. Mag-impok ng tubig. Maligo sa ulan, ba kaya ganyan, gawan ng paraan. Tayo ay binigyan ng God ng ating hechas sa katawan para sa ganun ay gamitin natin. At ang napaka-importante at ipagpapasalamat natin ay ang utak. Meron tayong utak na binigay niya para sa ganun ay magamit natin, di ba? So, ganun guys. Wait lang, wala akong salamin. Yun ang sinasabi ko. Meron namang salamin itong luggage. Merong salamin pero gusto ko yung nakadikit sa mukha. Gusto ko yung ganyan, ganon na talaga makita mo. Ayan, lalo pat medyo malabo ng mata. Ayan. At yun, ganon ang may share ko guys. And then, shout out sa lahat ng mga nagpapasaya sa amin sa mga comments, nag-greet sa amin ng Merry Christmas, yung mga nagsasabi ng magagandang words sa mga videos. How we appreciate it very, very much. Ito matubig ito, watery, pero alam niyo gusto ko to. This one. Hindi ako sponsored by BYS pero I love this and L'Oreal. Yun, magandang foundation talaga. And then ito naman, face primer, ang ginagamit ko is the BYS pa rin. Meron din akong MAC pero mas bet ko ito. Okay? Yan. Kung gusto niyo malaman yung mga cosmetics na ginamit ko, ay just comment down below. Meron akong blender pero itry kong kamayin muna. Kasi minsan alam nyo guys, yung blender, my God, nalagyan yung buko. Dumidikit na lahat dun yung product sayang naman, di ba? Kaya kinakamay kong ganyan para at least yung matipid ko ay ipunas ko saan? Dito, yan. Di ba? Kasi kasali naman yan sa
ating face na makita. Ayan ayan para uniform naman. Alangan naman, yun lang face. Kailangan pati neck. Yun nga guys, tapos ano pang dapat kong sabihin? Alam nyo, miss na namin ang kumanta. Yung nagla-live kami na nandyan kayo, na nagko-comment, tapos may mga nagre-request, sila Zel Buizon. I miss that. Nga yung every Sunday yung magsa-shoutout ako sa garden, di ba? Tapos ipapakita ko yung mga update ng halaman. Yun lang. Ngayon ay medyo hindi pwede kasi yun nga, yung internet namin nabagyo kasi guys. Ang daming binago ng bagyo, grabe. Di ba? Kaya maging prayerful na lang tayo. Kasi ang God lang naman ang makapatulong sa atin sa mga parteng yan sa buhay. Yung mga kalamidad na yan, di natin control yan. Okay, ganon. And then, unahin ko na nga lipstick para maging maganda na ako kagad. Mag-lipstick ako guys. Ito tinigyawat ako. How many years na akong di tinigyawat? Ngayon lang. Alam nyo kung bakit? Siguro. Dahil yung kakulangan sa tulog. Yun. Kasi magmula nung bumagyo guys, inaamin ko, yung pagtulog namin hindi na regular. Hindi na yung iba na yung time ng pagtulog, yung paggising kasi yung kawalan ng kuryente. Halimbawa, sa gabi, mga bandang 6:30 madilim na yan. Halimbawa, kung hindi pa ako nakaluto niyan, ang asawa ko, pinapaandar na kaagad yung generator. Yung generator naman ang ingay. Sobra, ang ingay. Ngayon, because of that generator, kakain na kami hanggang pagkatapos namin kumain, ready na sanang pagkatapos na mag-shower, hindi shower, tabo-tabo ngayon pagkatapos maligo ay matutulog na sana, kaso nga lang yung anak ko ay gusto pang merong ilaw kasi yun nga nag-play pa sila, minsan kasi sa data nila malakas sa gabi, kaya na-enjoy nila ang mag-online sa gabi, kaya maingay yung generator. That's why minsan at hindi ako pakali pag hindi pa kaming tulog lahat at hindi pa nakapesto sa bed ang bawat isa. Kaya, yun, nalilate ako sa tulog. Ganun. Tapos yung, siyempre, mag-iisip ka, anong dapat mong gawin, yung hindi ka palagay, dahil ang dami mong gustong gawin. Sa gabi, pagkagising ko, halimbawa, natulog ako, then magising ako ng, ganun, yung madaling araw, like for example, minsan narigigising akong 12, minsan naman konti lang na ingay ay nagigising na ako, parang nagkaroon ng phobia na yung bang sound ng bagyo, parang ganun. Pagka may naririnig akong konting lang ng hangin, ewan, ganun ako yung parang hindi ako palagay ngayon, ganun. Hindi masyadong, lalo na pag malikot yung mga aso, may kakahulan, marami kasi kaming German Shepherds dito, at meron dong nagwardya dito, doon. Pagka may nakita ng isa na may kilos doon, kakahol. Yung gano'n, mga gano'n nakaka-disturb. Kaya, kaya siguro ako tinigyawat. Ayan look at that. Laki. Yan mo na. Huwag mo nang pansinin. Ganyan na lang. Ayan na. Ganyan lang yan. And then, what else? Ang aking eyebrow na gamitin yung stick na lang. Wait lang. Ito lang. Ito yung Careline.
Ayan, mas mabilis kasi ito guys, yung ganyan. I-drawing mo lang kasi to. Ito ay bagay na bagay sa mga beginners. Ayan. Yung mga nag-aaral na mag-makeup, maglagay ng kilay. Ito, maganda ito. Madali lang kasi guhit-guhit mo lang. Okay? Bilis, di ba? Pag nagmamadali ako guys, ito. Kaya lagi itong nandun sa salamin, sa tupador. So, ayan. And then, itong ang kuko ko, hindi ko pa nasikaso. Tingnan nyo naman ang kamay ko. Talagang, pinutol ko ng maiksi. Kasi, yun nga, paglalaban namin. Sa paglalaban namin, nabali-bali guys. Pero na-enjoy ko ha. Masayang-masaya kaming naglaba ha. We enjoyed a lot. We enjoyed talaga. Na-enjoy namin yung paglalaba. Hindi sa pag-exaggerate, pero talaga na-enjoy ko. Kasi ang sarap ng feeling na umuulan, tapos naglalaba ka, walang init, tapos yung nalalamigan ka lang, tapos enjoy mo dahil kasama mo asawa mo. Yun nga, na-appreciate ko rin. Salamat sa Panginoong Diyos at binigyan niya ako ng lakay ko na napakabait. At sana ay hindi magbago. Talaga namang yan ang suporta ko sa buhay. Yan ang talagang, kumbaga, yan ang haligi ko, ang lakay ko. Talaga. At, yun. Masayang-masaya naman kami kahit ganyan na walang kuryente, walang ano, yun nga lang. Minsan pagka gusto kong mag-live streaming, yun lang, no, wala talaga. At sa ano naman, yung situation naman ng pagkain, guys, maawa naman ng Diyos pagka nakaluto ako ng pizza, halimbawa nakaluto ako katulad ng isang araw, nagluto kami ng 6 pizzas. Alam mo, yung 6 pieces na pizza na yun, nagtagal ng bale 3 days, hindi nasira talaga. Basta yung iniinit ko lang, basta iniinit mo every morning. 3 days na pagkain namin, pizza. Yun. At na-enjoy ko naman. Enjoy naman. Wala namang problema. Kaso mo nga lang yung at the corner of my mind, yun lang yung bang hindi kumpleto ang kasiyahan mo kasi at the corner of your mind, nalalaman mo yung naalala mo na may mga naghihirap na wala na talagang matirahan, may mga naghihirap na walang mainom. Pero at least ngayon hindi na dahil marami nang nagbigay ng tulong. May mga yung mga bali-balita na yung mga may natagpuan sa isla katulad kahapon, may natagpuan sa Pitugo, may natagpuan na body na patay na hindi nila ma-identify. Yun pala pinadpad ng malakas na alon dahil doon sa baha. And then yun na nga, hindi nila ma-identify kung sino, basta't nilibing na lang. Kasi yun nga, na mamaho na, at yun nga, na nakakaawa yung mga pamilya na nawalan ng mahal sa buhay, na hanggang ngayon hindi nila alam kung nasaan. Pero siguro patay na nga. Malungkot. Yun ang mga parteng malungkot na maisip mo na yung ganun, may mga taong ganun ang sitwasyon, no? Diba? Nakakaawa. My God. Yun ang experiences namin dito sa bagyong ito. Alam nyo guys, ewan ko kung na-experience nyo na yung bagyong ganon na talagang grabe. Grabeng lakas. Sobrang lakas guys. Na yung meron siyang sound na tapos ganon. Para bang may creature na may creature na tumatawa at tuwan-tuwa sa ginagawa niyang panalanta sa mga tao. Yung ganun ba? Ewan ko. It's a phenomenon para sa akin. Ewan, it's a creature na talagang grabe naman. Yung nasabi ko, yung matindi naman yung Typhoon Odette, sabi ko, parang meron siyang espiritu. May espiritu siya, guys. Grabe. Kakatakot.
takot guys. At ano pang masabi ko? Yun lang, nagpapasalamat nga ako dahil nga yan. Sana naman umaasa ako na huwag niyong tigilan ng pag-support naman sa channel natin para sa ganun eh. Kasi gusto ko ipagpatuloy ang pagtutulong din namin. Na-extend namin ang tulong namin kung meron din kaming extra. So nga lang, kung kakarampot lang naman ang suseldohin namin dito, hindi naman yung sweldo ang ina-afteran ko talaga dito. Yung gusto ko kasi i-document ang lahat ng pangyayari dito sa buhay namin. Lagi kong inaano sa ano. And then, hypocrite na ako kung sabihin ko hindi ko gusto yung kita. Ay syempre, gusto ko rin kumita. And then, one thing more, pag kumita ka ng marami, mas may posibilidad na makatulong tayo sa iba. Diba? Kasi syempre, may extra. No? Ganun yun. Ngayon guys, alam nyo, magmula nung New Year, nung namili kami for New Year, yung pagpalengke namin ng ano, yun ang last na labas namin. Kaya ngayon, lalabas ulit kami. Kasi syempre, alam nyo naman, walang refrigerator. Nahubos na yung stock na pagkain, kaya lalabas na naman kami. Gusto ko, namimiss ko yung seafood sana. Ewan ko lang kung meron. Isda. Kasi lagi na lang karne. Gusto ko sana kumain naman ng isda, gulay, yung mga ganon. Miss na miss ko yung, alam nyo, naghanap ako ng kangkong noong New Year. Namimiss ko yung kangkong. Wala pong available. Kahit man lang talbos ng bone, wala po. Wala talaga, as in wala. Tapos, yun nga, ang kinalulungkot ko pang isa ay yung mga prices na sobrang taas. Katulad kahapon mayroon akong ini-screenshot dito guys. Meron ako ini-screenshot na may nagrereklamo sa isang nagtitinda ng sibuyas. Ayan o. Sibuyas 400 per kilo. Unya makabangon pakabuhol asang hustisya. Sabi niya. Ito po yun o. Ayan. Ayan. Makita mo? Basahin niyo po. Kita ba? Ayan. Grabe. Kasi 400 ang per kilo. Tapos meron pang isa. Ewan ko kung na. Ito guys. Sa marketplace niya in-advertise na mi baligya karon nga Nature Spring 1 liter 20 pieces is 700 pesos. Ayan o. So meaning 1 liter of water it costs you 35 pesos. Ang sabi naman ng mga nagko-comment, magabaan daw siya. Ayan siya guys. Ayan. Ayan nga, itong sibuyas 400 per kilo. Paano na?